Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Ria. Kumusta kayo? Sana lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. In today's video ay magluluto tayo ng masarap pero madali lang lutuin na honey garlic pork. Ito yung pangmadalian lang talaga na dinner. Simple, easy, and really quick. Alright, so mag-umpisa tayo sa mga sangkap. First off, kailangan natin ng pork. Ang gamit ko dito ay pork chop. Then, ground black pepper, asin, canola oil, honey, soy sauce, garlic, and parsley. Sa lista ng mga ingredients, kindly check ang show notes down below. So, first off ay i-season muna natin ang karning baboy. Pwede kayong gumamit ng any cut of pork na meron kayo. So, dito ay season it with ground black pepper at saka asin. Yun lang, napakadali at simple. So, after ma-season yan, i-set aside lang muna natin. Next, gagawin natin yung sauce. So, sa sauce, 3 ingredients lang ito. Honey, soy sauce, at saka yung bawang. Pero kapag wala kayong honey, then you can use brown sugar. So, haluin lang natin yan para kumbaga like matunaw yung honey. And then, yung bawang. Sa bawang, dapat naka-finely chop ang bawang. Katulad ng nakakita nyo dyan. And then, i-set aside lang muna natin yan. Next, kuha tayo ng pan, lagyan ng canola oil or vegetable oil on medium heat. Once mainit na yan, unahin muna nating prituhin ang karning baboy. Konting canola oil. Pero sa lista rin naman ng ingredients, kindly check ang show notes below. So yun, prituhin natin yan hanggang sa maluto. Depende naman yan kung manipis or makapal yung pork chop or pork na gagamitin nyo. So dapat luto yan, okay? So once naluto na yan, ipo-pour in na natin or ilagay na natin ang sauce na ginawa natin kanina. Sa akin, I cover it for just 3 minutes and then nag-reduce na yung sauce. Pero kung gusto nyo yung mas-sauce, of course, you can add more, okay? So, yun lang. Sana matry nyo ang recipe na ito kasi masarap talaga. Alright guys, thank you for watching. Take care!